Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Urdoy. Taong 1984, Tagbak, Bukidnon. Noong mga panahong ito, nakatira sa paanan ng bundok ng Kalatungan ang pamilya ni Urdoy. Matagal na sila roon at base sa kanyang mga magulang, naninirahan na sila rito sa panahon pa ng lolo nito. Bagaman mahirap ang buhay at medyo may kalayuan ito sa baryo, hindi nila ito kayang iwan sa kadahilan ng nasanay na sila sa kung ano ang biyayang naibibigay sa kanila ng lupa. Nga pala, konting description lang sa bahay nila Urdoy. Kung hindi ninyo na itatanong, gawa sa purong kawayan ang bahay nila. Yung sahig nito, literal na lupa, tapos yung mga silid naman, nakaangat lang ng bahagya para hindi bahain kung sakali mang malakas ang ulan. Gawa lang din sa nipa ang ibang parte ng dingding, tapos yung bubong nito, gawa sa kugon at anahaw. Meron din itong 5 silid na pinagtitirahan nila Urdoy ng kuya niyang may asawa na, ng mga magulang niya, at ng iba pa niyang mga kapatid na puro ng babae. Malaki sa malaki ang bahay, kaya naman kahit papaano medyo kasya sila. Ang kaso nga lang, salat ito sa mga gamit na moderno sa panahong yon. Niwala nga sila noong matinong palikuran, kaya may mga pagkakataong napipilitan silang dumumi sa liblib na parte ng bundok. Hindi naman yun problema, lalo pat bilang lang ang mga taong umaakyat dito. Minsan nga, wala pa talaga dahil sa dami ng ahas na naninirahan doon. Minsan na rin nasambit ng tatay niya na ang pag-akyat nila sa Kalatungan ay parang tinutupad mo ng maaga ang iyong kamatayan. Maliban kasi sa mga makakamandag na hayop na pwede mo roong makasalubong, dagdag isipin din ng mga engkantong madalas makipaglaro sa mga ito. Kung sa ibang lugar, nangingilag ang mga engkanto at umiiwas sa mga komprontasyon, sa bundok ng Kalatungan, ang mga ito pa ang sasalubong sayo kahit wala ka namang ginagawa para magambala sila. Ganon kaagresibo ang mga nilalang doon, kaya hanggat maaari pinangingilagan talaga nila ito. Pagtatapat pa ng tatay niya na, may mga espesipikong araw kung saan lahat ng nilalang na nakatira sa gitnang parte nito ay sa bayan talagang nagpapakita kahit umaga. Yon ang araw ng Biyernes Santo at araw ng pista ng mga kaluluwa. Gayunpaman, sa kabila ng ganoong panganib, hindi sila roon nababahala. Anya, alam nila ang mga nangyayari sa bundok at ginagalang nila ang ginagawa roon ng mga engkanto. Kahit matagal na rin sila ritong nakatira, iniiwasan nilang basta-bastang umakyat, lalo na kapag walang senyas na ibinibigay ang mga nilalang na hindi nakikita. Ang gano'n nilang pag-uugali ang nagligtas sa kanila sa loob ng mahabang panahon. Ito ang pagkakaalam ni Urdoy at ng kanyang mga kapatid. Pagpasok ng taong ito, nasa edad 25 anyos na siya. Nasa tamang gulang na pero wala pa ring balak na magtayo ng sarili niyang pamilya. Iwas na iwas rin siyang tumungo ng baryo, gawa ng alam niyang marami roong tukso na pwedeng magbago sa maganda niyang buhay. Dahil sa ganun niyang paniniwala at patakaran, lumaki siya na ipinagmamalaki ng kanilang padre de pamilya. Sa lahat kasi ng oras na kasunod siya rito at lahat ng mga utos nito, malugod niyang sinusunod. Dagdag pa niya na sa mga sandaling yun wala siyang ibang hangad kundi ang mapabuti ang kanilang buhay. Pangarap niya kasing maiahon ang kanyang pamilya gamit ang kakarampot nilang kita na matagal na niyang inipon. Ang ganun niyang pagmamalabis ang naging daan upang magsipag siya sa araw-araw. Ngunit habang tumatagal ang kanyang pagtatrabaho sa bundok, meron siyang napansing kakaiba sa kanyang ama. Tuwing 5:00 ng hapon, kahit marami pa silang ginagawa, nagpupumili talaga itong bumalik ng bahay. Ganon din ang ginagawa ng kanyang ina, dahilan para mapaisip siya.
Ilang linggo rin niyang napansin ang kakaibang kilos ng mga ito hanggang sa magpasya na siyang tiktikan ang ginagawa ng mga magulang niya upang malaman niya ang palihim nitong pinagkakaabalahan. Isang hapon, nang mataong wala na siyang gagawin sa bukid, nagpanggap siyang meron pang pinagkakaabalahan. Nang mapansin naman ito ng tatay niya, agad naman yung lumapit para magpaalam na mauuna na. Siyempre, nang marinig naman yun ni Urdoy, wala naman siyang nagawa kundi ang sumunod. Ni hindi niya nga ito gaanong pinansin upang hindi ito maghinala ng kung ano. Pag-alis naman ito kasama ang nanay niya, dali-dali naman niyang iniwan ang kanyang ginagawa. Palihim niya itong sinundan mula sa kakahuyan hanggang sa masipat niya itong naglakad patungo sa ibaba ng kanilang tahanan. Nang masipat niya ito, medyo nagtaka siya kasi sa lugar na yon, purong mga talahib lang ang naroon. May mga balon din doon ng tubig, tapos maliit na sapa na nagmumula sa bukal ang agos. Mamasa-masa rin doon ang lupa, pangunahing lugar na pwedeng pamugaran ng makakamandag na ahas. Maski nga sila, umiiwas doon dahil sa mga kwento ng kanilang ama ukol sa mga ahas na nakikita nila roong nagpapagala-gala. Pagpasok naman ng mga ito sa talahiban, dito niya na pinag-igihan ang kanyang pagmamasid. Ni pagkurap hindi niya ginawa sa paniniwalang merong interesanteng mangyayari. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang niya nang may marinig siyang kakaibang huni. Yung mga magulang niya sa loob ng talahiban, hindi na rin mapakali, animoy meron itong dinadakip. Paglabas ng mga ito, kitang-kita niya ang isang mahabang hayop na hindi nalalayo sa wangis ng ahas. Ang nakakapagtaka lang, bakit may 4 itong paa, tapos may mahaba itong berdeng balahibo sa may bandang ulo. Sinubukan niya itong titigan ng mabuti para maaninag kung ano ito, pero masyadong malikot ang kanyang mga magulang. Hindi naglaon, ipinasok ng mga ito ang nilalang sa sako bago naglakad pabalik sa bahay nila. Nang mapansin niya ito, agad naman siyang tumakbo pa uwi upang magpanggap na walang nakita. Pagbalik naman ng dalawa, pansin na pansin niya ang husay ng mga ito pagdating sa pagpapanggap. Yung kilos nito, halos hindi mo akalaing may kinuha yung kakaibang nilalang. Bagaman pakiramdam niya na sanay na ang mga magulang niya sa ganoong kalakaran, minabuti muna niyang huwag itong ipagsabi sa kung kani-kanino. Ilang araw din niyang tiniktika ng mga ito, kung saan dito niya tuluyang nalaman ang mga ginagawa nito ng palihim. Maliban sa parang ahas na una niyang nakita, kumuha rin ito ng unggoy na merong 2 buntot at pulang balahibo. May mga puting suso din itong inipon kasama ng mga tuko na merong pakpak. Para hindi mamatay ang mga nilalang na yan, nilalagay ito ng mag-asawa sa malaking sisidlan. Tinatago nila ito sa loob ng kanilang silid upang masigurong hindi mapapakialaman ng kanilang mga anak. Di nagtagal, nang makalikom na ito ng maraming hayop, nagpaalam ito sa kanila na bababa ng bayan para mamili ng kanilang mga pangangailangan. At kagaya ng palagi nitong ginagawa, iniiwan sila nito sa kanilang tiyuhin na nakatira malapit sa bahay nila. Kung iisipin, wala namang problema ang ganoon pinuno. Subalit dahil sa kagustuhan niyang malaman kung saan ito dadalhin ng mga hayop na kanilang nakuha, nagpumilit siyang sumama. Nang marinig naman ng tatay niya ang kanyang nais, pakas sa mukha nito ang matinding pagkainis. Sinusubukan din siya nitong sindakin para tumigil sa kanyang binabalak, pero hindi talaga siya nagpatinag. Kalaunan, dahil sa kakulitan niya, sumang-ayon na rin ang nanay niya. Nang makakuha na siya ng permiso, dali-dali siyang nagpalit ng damit. Pagdating naman nila sa baryo, pumunta sila sa bahay ng isang matandang lalaki na nakatira sa sentro.
Ang pakilala rito ng tatay niya, malayong kamag-anak nila ito, pero hindi siya naniwala. Bago rin mag-usap ang dalawa, nakisuyo ito sa kanya na kung maaari, maghintay na lang siya sa sala. Sinang-ayunan naman ito ni Urdoy, pero ang hindi nito alam, palihim na pala siyang sumunod para pakinggan ang kanilang magiging pag-uusap. At sa loob ng ilang minuto niyang pakikinig, nalaman niya na ang mga hayop palang inipon nito ay mga alaga ng mga engkanto. Ang mga ito ang madalas na ginagamit ng mga albularyo bilang sangkap sa kanilang mga panlunas. Kung iisipin, mali talaga ang ganoong kalakaran. Ang problema, marami rin naman kasing nagbebenepisyo sa lunas na nagagawa nito. Nabanggit din noon ng tatay niya na isang beses lang sila kung manguha sa isang taon. Kaya sa pagkakaalam niya, walang epekto ito sa mga engkantong nakatira sa bundok. Nang marinig naman ito ng albularyo, wala itong ibang ginawa kundi ang balaan ng mag-asawa. Ayon dito, mas mainam na ibigay na nila sa iba ang trabahong yon dahil sa dami ng mga nilalang na kanilang nakolekta. Binalaan din sila nito sa maaaring rebueltang pwedeng maibigay ng mga engkantong nagkaroon ng malalim na galit buhat sa kanilang mga ginagawa. Huwag sana kayong magkakamali ng unawa. Hindi porke ang mga engkanto sa bundok ay nasa kanan, wala na silang karapatan na magalit at magkaroon ng puot laban sa inyo. Tandaan ninyo, ang mga pinakamasasamang nilalang sa mundong ito ay minsang naging mabuti. Sadyang inabuso lang sila ng mga nakapaligid sa kanila, kaya sila nagkaganon. Dagdag pa nito na, may mga alam itong engkanto sa bundok na pwedeng makipag-isa sa mga aswang na naninirahan sa mga malalapit na lugar. Ang ikinakatakot nito, na baka sa sandaling malaman nito kung sino ang salarin sa pagkawala ng mga alaga nila, hindi ito magdadalawang isip na gumawa ng mga hakbang na hindi nila inaasahan. Mariinding inilahad ng albularyo na sana sa puntong yon, ito na ang magiging huling transaksyon nila ng ama ni Urdoy. Matapos naman yung marinig ng kanyang padre de pamilya, hindi ito umimik. Pagkatapos nitong kumuha ng salapi bilang kapalit, tahimik naman yung umalis. Pagbalik nila sa baryo, pinamili na nila ang lahat ng kanilang kailangan na para bang wala man lang nangyari. Napakagaling magtago at magpanggap ng mga magulang niya sa punto na kung nagkataong hindi niya ito nakita, mananatili siyang walang kamalay-malay sa mga kalakaran nitong ginagawa. Nang mabili na nila ang lahat, dito na sila nagsimulang lumakad pabalik ng bahay. Normal naman ang lahat noon, pero nang ilang metro na lamang ang layo nila, meron siyang napansing isang matandang babae na nakatitig sa kanilang tatlo. Sobrang puti ng buhok nito, tapos nakatayo ito sa malaking tipak ng bato. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman yung tumalikod kasabay ng pagtalon sa lugar na pinagkukumpula ng mga puno. Matapos itong gawin ng matanda, di naman niya ito gaanong pinansin, gawa ng pangkaraniwan lang naman para sa kanya na makasilay doon ng tao, lalo pat meron din doong iilang mga kabahayang nakatayo. Pagdating nila ng bahay, agad naman siyang tumungo sa kinaroroonan ng kanyang mga kapatid. Hindi na muna niya ipinagbigay alam ang tungkol sa kanyang mga nalalaman hanggat hindi pa sila nagkakaharap sa hapagkainan. Balak niya kasing ipagtapat ito pagsapit ng gabi para naman kahit papaano makapag-usap sila ng maayos. Pagtungtong ng oras na kanyang hinihintay, hindi na siya nagdalawang isip pa na ipagtapat ang mga bagay na kanyang nakita. Noong una, sinubukan itong itanggi ng tatay niya, pero dahil sa kanyang paninindigan, wala na rin itong nagawa kundi ang sumang-ayon sa mga sinabi niya. Inamin din ito na ipinagbenta nila ang mga hayop dahil sa yun lang ang paraan para magkaroon sila ng sapat na salapi, pambili ng kanilang mga pangangailangan. Dagdag pa nito na, matagal na nila itong ginagawa
kung saan libu-libo na ang mga taong kanilang natulungan sa pamamagitan ng mga sangkap na kanilang ipinapalit. Dagdag pa nito na walang masama sa kanilang ginagawa kung nakakatulong sila. Nang marinig naman ito ni Ordoy, mahinahon naman siyang sumagot sa tatay niya. Para sa inyo tay, walang mali sa ginagawa ninyo. Pero hindi nyo man lang ba naisip ang mga engkantong kinuhanan nyo ng karapatan para sa kanilang mga alaga? Di man lang ba sumagi sa isip ninyo na nasaktan nyo sila dahil sa inyong ginawa? Paano na lang tay kung nangyari yung sinabi sa inyo ng albularyo kanina? Paano kung gumamit sila ng mga aswang para lipulin tayo rito? Sa tingin nyo ho ba, magagawa nyo maipagtanggol ang ating pamilya? Ay, ilang henerasyon ko nang ginagawa ito sa ating pamilya, Ordoy. Huwag ka magsalita ng mga bagay na parang mas marami ka pang alam kaysa sa amin ng nanay mo. Oh, nasa tamang edad ka na. Pero kung larangan namin ang ating pag-uusapan, masyado ka pang bata para makaunawa. Kung ako sa'yo, ituloy mo na lang ang mga ginagawa mo. Huwag mo kaming pakialaman para maging maayos ang pagsasama natin dito. Nang marinig naman ito ni Ordoy, di niya maipagkailang nasindak siya. Bali-balik ta rin man kasi ang mundo, aminado siyang tatay niya ito. At bilang anak, namumutawi pa rin sa kalooban niya ang takot at pagrerespeto. Duman pa ang mga araw, ganun pa rin naman ang ganap sa kanila. Bagaman nag-aalala, hindi siya gaanong nababahala dahil sa wala naman siyang napansing kakaiba. Akala nga niya, palalagpasin ito ng mga engkanto hanggang sa dumating ang araw na nagsimula na itong magparamdam sa kanila. Unang ginawa ng mga nilalang ay ang pagpapadala ng malalaking hayop tuwing dapit hapon. Dito nakakalapit sa bahay nila, pero napapansin nila itong dumaraan ilang metro ang layo sa bakuran. Kapag gabi naman, may mga naririnig silang ingay mula sa bundok. Kahawig ito ng atungal ng aso na sinasabayan naman ng malakas na ungol ng baka na gumagala sa bundok. Halos buong magdamag silang nakakarinig ng ganon, kaya sa loob ng isang linggo, hindi talaga naging maganda ang kanilang pamamahinga. Dahil sa ganoong sitwasyon, nagpasya ang kanyang ama na muling bumalik sa bahay ng albularyo para humingi ng tulong. Pagbalik nito kasama ang matanda, agad naman itong inikot ang bahay nila. Nag-alay ito ng kakarampot na dasal bago ito pumasok sa loob para linisin ang mga nagkalat doong samut-saring presensya. Matapos itong gawin ng matanda, nagpaalam na itong uuwi. Hinayaan lang naman yun nila Ordoy, lalo pat gamay na rin ito ang pasikot-sikot patungong baryo. Ngunit pagpatak ng 8:00, bigla silang nagimbal nang masipat nila itong bumalik habang paika-ikang naglalakad. Malayo pa lang humihingi na ito ng tulong, kaya dali-dali itong nilabas ng tatay niya. Nang madala na ito sa loob ng bahay ang matanda, dito nila nalaman na nabiktima pala ito ng isang makapangyarihang bagat. Sigurado rin ng matanda na hindi ito galing sa kapangyarihan ng mga engkanto, gawa ng napakabigat ng presensyang naramdaman niya sa loob nito. Pagtatapat pa nito sa kanila, anuman ang nilalang na yan, paniguradong may matindi itong galit sa kanilang lahat. Nang marinig naman ni Ordoy ang sinabi nito, dali-dali siyang tumungo sa bintana ng bahay. Maigi siya roong nagmasid hanggang sa nakita na naman niya ang matandang nakatayo sa sanga ng kahoy. Pagkatitigan nilang dalawa, agad itong lumundag kasabay ng bigla nitong paglaho. Hinanapan niya ito kung saan-saan, pero sa hindi malamang dahilan hindi niya na ito nakita pa. Matapos ang pangyayaring yan, iniwasan na niyang umalis sa kinaroroonan niya. Habang abala sa pagtulong sa matanda ang kanyang mga magulang, siya naman ay nakaabang upang malaman kung ano ang mga nilalang na paparating. Kahit kasi wala siyang nasisilayang kakaiba, ramdam niyang may papalapit na panganib sa tahanan nila. 2 oras pa ang lumipas
dumating na ang ikinakatakot ni Urdoy. Ayon sa kanya, pagsilay niya noon sa labas ng bahay nila, nakita na naman niya ang matanda na may hila-hilang mahabang baging. Hindi niya kagad nakita ang nasa dulo nito, pero pagtama ng liwanag ng buwan sa mga ito, bumungad sa kanya ang kumpol ng mga aswang na nasa 20 ang bilang. Bawat isa may nakapulupot na baging sa mga leeg nila, indikasyon na alipin ng matanda ang mga ito. Matapos naman niyang masilayan ang mga nilalang, narinig niyang nagsambit ng usalang matanda kasabay ng dahan-dahang pagrupok ng mga baging. Sa isang iglap, nakatakas ang mga nilalang hanggang sa magpaikot-ikot na ito sa bubungan. Mataas man ang lipad ng mga aswang, ramdam niya ang malalakas na pagkumpas ng kanilang mga pakpak. Nang maisakatuparan na ito ng matanda, bigla itong humagikgik habang nakatitig sa kanya. Kahit napakalayo nito pinuno, nakapagtatakang rinig na rinig niya ang mga bulong nito. Inubos niyo ang aming pasensya. Ngayon ang araw ng paniningil. Kayo ang bahala kung mananatili pa kayo rito o kusa kayong lalayas. Sapagkat hinding-hindi ko kayo tatantanan hanggat nakikita ko rito ang inyong mga pagmumuka. Galit na wika ng matanda. Pagkarinig niya sa sinabi nito, halos ramdam niya ang panginginig ng buo niyang katawan. Takot na siya sa mga sandaling yon, sa puntong lahat ng naiisip niyang gawin, hindi na niya kayang isagawa. Ang mas ikinakabahala pa noon ni Urdoy, nung mawala ang matanda, dito na nagsimula ang pagbulusok sa bubong ng bahay ng mga aswang. Ilang minuto pa ang lumipas, parang mawawasak na ang bubong nila. Hindi na rin biro ang pag-uga ng bahay hanggang sa unti-unti na silang nakakarinig ng mga langit-ngit mula sa mga pundasyon. Kampante ang mga magulang ni Urdoy na hindi sila mapapasok ng mga ito dahil sa mga pangontrang nakalagay sa kanilang altar. Ang kaso lang, habang tumatagal ang ganoong pag-atake, napansin niya na parang nagkakaroon na ng usok ang altar nila. Yung albularyo naman nilang kasama, panay na ang paghanap ng armas, indikasyon na may posibilidad na mapapalaban sila sa mga nilalang na yon. Maya-maya pa, nang makakuha na ito ng sundang, sakto naman ang pagpasok ng isang aswang sa bubong ng bahay. Kahit hindi ito magkasya, nagpumilit itong pumasok habang sinisindak sila. Nang masipat naman ito ng tatay niya, nagmamadali naman itong kumuha ng bagakay. Nang makakuha na ito ng kawayan, agad naman itong tinuhog ang nilalang hanggang sa magkaroon na ito ng malalalim na sugat. Subalit kahit nasa ganun na itong sitwasyon, patuloy pa rin itong nagpupumilit hanggang sa mahulog na ito sa sahig. Pagtayo ng nilalang, agad nitong sinunggaba ng tatay niya, dahilan para tagain ito sa ulo ng albularyo. Nang akmang magwawala pa ito, dito na ito inihipan ng matanda ng pamako sa noo. Ora mismo lumupaypay ang katawan nito bago ito bumagsak sa lupa. Pagsilay naman nilang hindi na ito makakalaban pa, kumuha ng palakol ang tatay niya para pugutan yon ng ulo. Inakala kasi nito na sa pamamagitan ng pagpaslang sa aswang, masisindak na nila ang iba pa nitong mga kasama. Ngunit lingid sa kaalaman niya, ito pala ang magiging daan upang mas lalo pa silang kagalitan ng iba pang mga nilalang na nasa labas. Dahil sa pangyayaring yon, doon na naramdaman ni Urdoy ang mas lalong pagtaas ng tensyon sa paligid. Pagsilay niya sa labas ng bahay, nasipat niya ang mga aswang na lumapag sa bakuran na parang meron itong iniisip na plano. Pag-angil naman ng mga ito, may lumipad na 3 nilalang patungo sa butas ng bubungan. Dali-dali ito rong pumasok hanggang sa makaharap na nito ang tatay niya. Pagtitig naman doon ng nilalang, agad itong hinarang ng matanda, gawa ng sa mga sandaling yon, hindi pa nakakapagkarga ng bakod at puder ang kanyang ama. Mapanganib na mausog ito ng aswang,
kaya agad na nitong sinalag ang ganoong uri ng bitag. Dahil sa ginawa ng albularyo, umangilang nilalang na muntik nang makapagdala ng karamdaman sa katawan ng kanyang ama. Walang sabi-sabi, agad nitong tiniklop ang malalapad nitong pakpak bago ito sumugod. Paglapit naman ito sa matanda, para itong baliw na nagwawala. Lahat ng mahawakan nito, pilit nito doong ibinabato, dahilan para matamaan ang kanyang ina. Nang masipat naman ito ng 2 pang aswang, agad naman itong pinagtulungan ng matanda hanggang sa unti-unti na nila itong mapaatras. Ayon kay Ordoy Pinuno, parang sa tao lang din ang wangis ng mga ito, subalit meron itong hindi pangkaraniwang lakas. Dagdag pa niya na lahat ng kailangan ng mga nilalang nagagawa nilang makuha sa pamamagitan ng pagbago ng wangis ng kanilang mga katawan. Halimbawa, kapag gusto nilang magkaroon ng mahabang daliring singtalas ng kutsilyo, magbabago ito ng anyo. At kapag naman gusto nilang magkaroon ng pakpak, uusli sa kanilang likod ang mga balat nilang merong buto na nagmula pa sa kanilang mga tadyang. Sa ganoong aspeto nagmumula ang kapangyarihan ng mga nilalang na yan, kaya naman ang pagpatay sa mga ito ay halos imposible nang gawin. Sa pagpapatuloy naman ng ganoong pangyayari, isa lang ang pumasok sa isip niya, at yun ay walang iba kundi ang iligtas ang mga kapatid niya. At para magawa ito, kinakailangan niyang makatawid sa kabilang parte ng bahay. Nataon kasing nasa may bandang pinto siya, gawa ng naroon ng maliit na siwang na pinagdudungawan niya. At para makatawid sa kabilang ibayo nito, kailangan niyang dumaan sa gitna kung saan doon nakikipaglaban ang kanyang ama. Dahil dito, kahit alam niyang matinding panganib ang kinakaharap niya, kinakailangan niyang magpakatatag kung gusto niyang mabuhay. Hindi nagtagal. Nang makalikom na siya ng sapat na lakas, dito na siya nakipagsapalaran para malapitan ang mga kapatid niya. Mabuti na lang talaga, may mga upuan at aparador siyang napagkublian, kaya nakarating siya sa ibayo nito nang hindi nasasaktan. Pagpasok niya sa loob ng silid ng nakakatanda niyang kapatid, nadatnan niya itong tulalang nakaupo sa sahig. Kagaya niya namumutawi rin sa katawan nito ang matinding takot, ngunit ang pagkakaiba nilang dalawa, nakakapag-isip pa rin siya ng maayos. Makailang ulit din niya itong sinubukang kausapin para sana makatulong sa kanya, pero hindi na rin ito nakinig hanggang sa napilitan na siyang magtago sa ilalim ng papag ng silid. Tanging yun na lamang ang paraan na naisip niya. Gawa ng alam niyang mas maraming aswang ang naghihintay sa kanila sa labas. Pagdating naman niya sa ilalim, tumungo sila sa pinakadulo nito upang magtago. Gamit ang mga kumot, binalot nila ang kanilang mga sarili bago sila humiga sa lupa. Habang nagkakagulo sa loob ng bahay, pilit nilang ipinagsawalang bahala ang kanilang mga naririnig. Unti-unti na rin nilang ikinalma ang kanilang mga sarili hanggang sa nalimitan na nila ang kanilang mga paghinga. Matapos nila itong magawa, dito na sila nagdesisyong takpan ng kanilang mga tenga. Nais kasi nilang walang marinig na sigaw ng mga kadugo nila upang hindi sila matakot at mag-alala. Nakakalungkot man ang ganoong sistema para kay Urdoy. Alam niya na sa mga sandaling yon, tanging ito na lamang ang kanyang mapagpipilian. Sa loob ng halos 6 na oras, ganoon ang ginawa nila. Napakahirap nung gawin, Pinuno, at base sa kanyang karanasan, parang ilang gabi itong nangyari. Kinaumagahan, nang mapansin niyang lumiliwanag na ang araw, dito pa lamang nila inalis ang mga kumot. Pagsilay naman niya sa paligid, laking gulat na lamang niya nang mapansin niya ang bahay nila na buo pa. Walang indikasyon ng pagkasira ng pundasyon sa bahay, pero bakas sa mga dingding ang dugo ng kanilang mga mahal sa buhay. Nadatnan din nila roon ang katawan ng kanilang panganay na wakwak na ang tiyan. Yung nanay naman niya nawawala ang ulo, tapos ang kanyang ama,
hindi mahanap ang katawan. Maya-maya pa, dumating na rin ang tsuhin niya na halos kanina pang hindi mapakali. Sigaw ng sigaw ito sa labas ng bahay na animoy alam na nito ang mga nangyayari. Dahil dito, agad naman niya itong sinagot, dahilan para pumasok na ito. Pagsilay nito sa kanila, agad sila nitong niyakap habang dinadala papalabas. Di nagtagal, dumating na rin ang kanilang mga kapitbahay para makiusyoso. Lahat ng bangkay ng kanyang pamilya natagpuan ng mga ito, maliban na lamang sa matandang albularyo at sa labi ng tatay niya. Maraming kumalat noong haka-haka ukol sa nangyari sa mga ito, pero walang nakapagpatunay. Sa takot naman nila Urdoy, kahit pinipilit silang manatili roon ng tsuhin niya, hindi na sila sumunod pa. Hanggat maaari, pinili niyang magpakalayo-layo na sa kanilang lugar upang mabuhay ng tahimik at malayo sa panganib. Dagdag pa niya na, magmula noong umalis sila rito, parang mas naging magaan na ang kanilang mga buhay. Bagaman may mga pagkakataong nangungulila sa kanilang pamilya, nananatili silang matatag upang kaharapin ang mga susunod na araw ng buhay nila. Para kay Urdoy at sa kanyang mga kapatid, isang matinding parusa sa kanilang mga sarili kung pipiliin nilang makulong sa nakaraan. Sa halip na takbuhan ito, mas mainam na ito ay kaharapin upang meron silang matutunan dito. Ngayong pangkasalukuyan, kahit medyo makakalimutin na, tandang-tanda niya pa rin ang nangyari sa kanila. Noong minsan silang pinarusahan ng matindi ng mga engkanto na nakatira sa bundok ng Kalatungan dahil lamang sa ginagawa ng kanilang mga magulang na pagkuha sa mga delikadong sangkap na kailangan ng mga albularyo.